So yun, what's up guys? Yun, dito ako sa may puno ng kawayan. Dito lang sa taas ng bahay namin guys. Ayun yung bahay namin sa baba. Ayan na yung kalsada. Bali kukuha ako ng guys, kawayan. Bali gagawin kong pang poste sa kulungan ng baboy. Tapos pang dingding na din. Ito yung gagamitin nating pang dingding tapos poste. Ito. Bali dalawang poste sana ang kukunin ko guys, pero merong isa doon sa baba na kon pinutol nila yung ayan, oh, ayan. Hindi nila kinuha, kaya yan na lang yung isang kukunin natin. So yan guys, natumba na siya pero sumalag siya sa kahoy. Hilain ko na lang pababa. So yan guys, nakakuha na ako ng dalawang poste. Bali itong isang poste galing doon. Ito, nakita ko lang dito may pinagkuhanan sila. Bali nagpuputol na ako guys. Ito na yung magiging dingding ng ukol natin. Hatiin ko to. Siya yung didingding natin sa kulungan ng baboy. Ito, puputulin ko pa to doon. Update ko na lang kaya guys pagkatapos. Pagod, wala tayong taga camera. So yan guys, hati-hati ko na. Bali kon guys, bibiyakin ko na lang to sa apat. Bali kinulang ito guys, makakulang pa to. Pero bibiyak-biyakin ko muna para makita ko kung kakasya na o kulang. Balik kumuha pa ako dun sa bandarol. Bali ganito kalalaki guys yung gagawin natin. Pagtatabi-tabihin na lang natin ganyan. So yan guys, may dalawa na lang natira. Halos tapos na. Hati-hati ko na. Bali hindi ko sila pinaghiwa-hiwalay guys. Nagsama-sama ko din sila para pares din pagka naitabit. Yan guys, mag-alas 2 na yata. Bali kakain muna ako tapos tutuloy ko na lang ulit mamaya. Kagutom. Bali dalawa na lang yung natira guys. Kakain muna ako. Yan guys, kain tayo. Walang tayo ng adobong manok. Yung kal. May balot pa. Adobo kanin. Ala! Yan guys, ito na. Bali, ihahatid ko na siya guys. Sasakay ko na lang doon sa tricycle doon.
Ito yung poste. Bubuhatin ko na lang, sasakay ko sa tricycle. Ito guys, bubuhatin ko papapunta doon sa paggagawa natin ng sulungan. Ayun, ibabalik muna natin to. Hiram natin. Oh, palubog na yung araw. Buti na lang. Sobrang init. Bali na buhat ko na yung poste guys. Mga isang balik pa yun. Good. Kaya nga muna saglit. Mga isang balik pa yun guys. Tapos baka bukas ko na itutuloy. Yun guys, tutuloy ko na naman bukas.